Magandang gabi. Ako ulit si Lian Buanang, Justice Reporter ng Rappler at katatapos kaninang mag-aalas 6 ng gabi ang Day 7 ng Anti-Terror Law Oral Argument sa Supreme Court. At ito yung recap ng nangyari kanina. Tatlo yung major points na natakal kanina. It's one of the more interesting and riveting oral arguments so far. Yung tatlong major topics ay yung una, yung mga malalabong provision ng anti-terror law. Ano ba yung standard of fear? Ano yung standard of intimidation? Pangalawa, pinag-usapan nila ng mas malalim kanina ang usapin ng red tagging. At pangatlo, ang tinatawag ni Justice Javier na lip service di mano ng Duterte government para alisin yung takot sa mga Pilipino at tungkol sa batas na ito. Una nating pag-usapan yung standard of fear. Ang unang nagbanggit niyan kanina ay si Associate Justice Rodil Zalameda. Para sa ang kanyang pinupunto kanina ay yung salitang or phrase na to provoke. Sa Section 4 kasi ng anti-terror law, may mga bagay, may mga action na kapag ginawa mo at meron siyang intensyon na maghasik ng mensahe ng fear, to create widespread fear, to provoke, influence the government by intimidation, matatawag siya na terror act. So sabi ni Justice Zalameda, ano ang standard nyo ng to provoke? Kasi bakit walang modifier ang sinasabi niya kanina? Bakit hindi nyo sinabing to seriously provoke? Or bakit hindi nyo sinabing to provoke the government to do this or to do that? Sabi niya pa, kinumpara niya sa mga anti-terror law ng ibang bansa. Sa ibang bansa daw, ang salitang ginamit ay either coerce, compel, or to force. So bakit daw hindi ganun yung ginamit sa anti-terror law? Ang sabi ni Assistant Solicitor General Raymond Regodon, hindi naman daw lahat ng terorista na kapag gumawa sila ng isang terror act, hindi naman daw lahat ay merong specific set of political demands. Wala naman daw sila lahat na demand sa gobyerno na gawin mo to or gawin mo to. So hindi nila magagamit yung salitang coerce, compel, or to force. Kaya provoke na lang daw. Sa Human Security Act, yung pinalitang batas ng anti-terror law, yun din yung ilan sa mga reklamo, yung bakit ang lalabo ng provision. Pero sa Human Security Act kasi may tinatawag ng mga predicate crimes. Predicate crimes, ito yung mga common crimes like murder, piracy, rebellion, kidnapping, arson, ganon. At sa Human Security Act, kailangan mo nang i-establish or patunayan ng gobyerno na ginawa mo yung common crime, yung predicate crime, tapos doon nila ika-characterize na, yung murder mo may intention na maghasik ng lagim or to provoke the government. Doon siya makaklasify as terror act. Whereas dito sa anti-terror law, wala kasing predicate crime. So it's any act that causes harm or risk or bodily injury and has the purpose of creating a widespread message of fear. And yun nga, sinasabi ni Justice Zalameda to provoke. Ang sabi ni Justice Zalameda, what he fears daw is to provoke might be so vague that it can mean anything. Ang example niya nga kanina, paano daw kung may isang taong nag-organize ng community pantry, tapos nakalimutan nila yung minimum health standard protocol, walang social distancing. So it already harms or risks lives. Tapos yung community pantry organizer sumigaw sa megaphone na ang pantry na ito ay para sa lahat ng inabandona o kinalimutan ng gobyerno. Sabi naman ni ASG Rigodon, hindi yun terror act kasi that's just a valid or a legal redress for a grievance of a person. Pero sabi nga ni Justice Zalameda, paano namin malalaman wala ngang standard yung to provoke. Sinundan yan ni Associate Justice Benjamin Caguioa, siya yung second to the last na nagtanong kanina. Ang sinabi ni Justice Caguioa, what is your standard by fear? Nakalagay kasi doon, a segment of a population must be mas so widespread fear. So sabi ni Justice Caguioa, anong standard nyo ng fear? Ilang tao ang kailangang ma-involve para masabing there's a segment of a population? At hindi siya masagot ni ASG Rigodon. At ulit-ulit to na pinupunto ni Justice Caguioa kanina. Sabi niya, what is your standard of fear? What is your standard of an intimidation of the government? Ano yung standard mo na magkakaroon ng extensive damage to crucial infrastructure or extensive interference to critical infrastructure? Sabi ni Justice Caguioa, how extensive is extensive? Tapos sa lahat ng tanong na yon,
ang sabi lang ni ASG Rigodon, he doesn't know of any law, of any Philippine law or of any jurisprudence that define a standard, a clear standard for fear, intimidation, and extensive interference. Sabi ni ASG Rigodon, sa statutory construction naman daw, kapag hindi dinedefine ng isang batas ang isang bagay, dapat ang i-apply mo ay yung ordinary meaning. So, challenge siya ni Justice Kagiwa. O sige, para sa'yo, ano ang ordinary meaning ng fear? Ilang tao? At hindi rin yon masagot ni ASG Rigodon, kaya nagtagal sila doon. Tapos sabi ni Justice Kagiwa, okay, so sa anti-terror law, sino yung magde-decide o magde-desisyon na na-meet na yung standard of fear? Tapos sabi ni ASG Rigodon, yung mga police or yung aaresto ng suspect. So sabi ni Justice Kagiwa, ibig mong sabihin, tatanggalan mo ang isang tao ng kalayaan kahit na yung standard ay hindi malinaw at yung standard ay subject or susceptible sa interpretation ng napakaraming pulis. Sabi nga ni Justice Kagiwa, yung bilang ng interpretation na pwedeng mangyari ay kasing dami kung ilan ba yung pulis sa Philippine National Police. So that's the first major point kanina sa Day 7 of Anti-Terror Law Oral Arguments. Second point was red tagging. Maalala natin, sinimulan na to ni Justice Carandang nung Day 5 about red tagging. At last week, sinabi ni ASG Marisa de la Cruz Galandines na hindi naman daw nagre-red tag ang gobyerno, kundi nagto-truth tag. So, sinundan kanina yan ni Justice Amy Lazaro Javier. Sabi niya, ano ba yung truth tagging? Tapos sabi ni ASG Galandines, truth tagging involves a careful and comprehensive, detailed assessment of circumstances before the government tags someone or an organization. So again, challenge siya ni Justice Javier. Sabi ni Justice Javier, noong December, dinesignate na ng Philippine Anti-Terror Law Council ang CPP, NPA, NDF as terrorists. Yet, yung mga spokesperson ng NTF-LCAC binabrand as local front ng CPP-NPA or legal front ng CPP-NPA ang mga grupong progresibo gaya ng Kabataan at Gabriela. So sabi ni Justice Javier, pero yung Kabataan at Gabriela, wala naman siya sa resolution ng Anti-Terror Law Council designating the CPP-NPA as terrorist. So does that mean na wala pa kayong ebidensya hanggang ngayon na nagli-link or kumukonekta sa mga grupong ito sa CPP-NPA? Hindi siya sinagot ni ASG Galandines at sinabi niya na mas mabuti daw sigurong tanungin na lang si National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. So sabi ni Justice Javier, ire-reserve niya na lang para kay Secretary Esperon yung mga tanong. So potentially bukas tatanungin si Secretary Esperon ng mga tanong na to. At yun, sinabi ni Justice Javier na yun ngang pagtawag mo sa isang tao na leftist, hindi ba red tagging na yun? Sinundan yon ni Associate Justice Marvic Leonen na siyang huling nagtanong kanina. Sabi niya, para sa kanya, ang tawagin daw ang isang tao na leftist ay it's a pejorative act. Kumbaga meron ng contempt kasi it reflects the person who's saying it. So if it comes from General Parlado, for example, of the NTF-LCAC, it becomes contemptuous kasi yung pagtawag niya ng leftist sa'yo may meaning. Dito na sinimulan ni Justice Leonen yung lecture niya about the intricacies of the Philippine left. Tapos he went into a whole lecture of actually hindi naman masamang maging communist. To be a communist just means you follow Karl Marx. And if you follow Karl Marx, it doesn't automatically mean na Marxist ka. It doesn't mean that you're a Marxist Maoist. Sabi niya, pwede kang maging Marxist na Joma Sison, pwede kang maging Marxist Adorno. Tapos sabi niya, if you're leftist, it doesn't also mean that you're not them or it doesn't mean that you're sock them. So, maraming intricacies yung usapin na hindi naiintindihan ng soldier or policeman on the ground. Kaya sabi niya, susceptible na baka magkamali. Parang sinasabi niya na kahit ang dami pa nating guideline na ilabas, kung ang magi-interpret nito ay yung foot soldier at sa utak ng foot soldier, mukha kang terorista, mukha kang komunista, mukha kang leftist. Tapos ikukulong ka niya. Tapos after 14 days or 24 days, na-realize niya or napatunayan mo, hindi ka naman communist. Or if you're a communist, there's nothing wrong with your being communist. Pero by that point,
nakulong ka na. So sabi ni Justice Leonen, it causes damage and psychological trauma. So sabi niya, gusto niya nga tanungin daw si General Esperon kung naiintindihan daw ba talaga ng gobyerno si Karl Marx. Kasi ano ba talaga yung understanding ng gobyerno para i-implement yung batas na to. And he was telling the government lawyers kanina that this is why they're very careful with this case because ayaw naman nilang tulungan ang gobyerno sa isang bagay na baka hindi naiintindihan ng gobyerno. Pero para kay Justice Leonen, sinabi niya na parang ina-acknowledge niya the fact that may problema sa legal standing ng mga petitioners kasi hindi pa nga sila direktang naaapektuhan ng batas. Pero sabi niya, kinilala niya na kapag free speech yung nakataya, kung free speech yung threatened, or your freedom to have an ideology, your freedom to subscribe to an ideology, no matter how ayaw ng gobyerno yung ideology, you have the right. And if that right is threatened, then merong narrow window yung Supreme Court para pasukin yung usaping yun at mag-intervene to make sure that constitutional rights are preserved. Now to the last point, ito yung sinabi ni Justice Javier kanina na lip service. Kasi sinabi ni Justice, una pala, si Justice Henry Inting muna yung nagtanong, sabi niya, nagkaroon na ba ng statement si President Duterte or any of his cabinet secretaries na nangangako na sa pag-implement ng batas na to, rerespetuhin ang human rights? At ang nasagot lang ni ASG Rigodon ay yung sinabi ni President Duterte na kapag hindi ka terorista, wala kang dapat ikatakot. Tapos, sinundan kanina ni Justice Javier, sabi niya, ano na ba ang nagawa ng gobyerno para maibsan yung takot ng mga Pilipino na maaabuso tong batas na to? Inulit lang ni ASG Rigodon yung sagot niya. Sabi niya, sinabi na ni President Duterte na kapag hindi ka terorista, wala ka dapat ikatakot. Sinabi na rin daw ni Solicitor General Jose Calida na ang kalaban ay hindi ang gobyerno, kundi ang terorista. Hindi siya direktang sagot at napansin yun ni Justice Javier. Kaya sinabi niya kanina na that answer is unresponsive to my question and I have no time to debate you on this. Kaya sabi niya, sige, ipaliwanag mo na lang sa memorandum na ipapasa niyo sa akin. Tapos sabi ni Justice Javier, meron bang mga seminar o training ang Anti-Terror Council para siguraduhin na yung mga pulis at yung mga sundalo na mag-i-implement ng batas na to, alam yung ginagawa nila, alam yung definition, alam yung standard. Tapos sabi ni ASG Rigodon, hindi niya daw sigurado kung nakapagsimula na ng seminar o training ang gobyerno, pero sigurado daw niyang magkakaroon naman. At actually yan din yung sinabi sa atin ng Department of Justice, which is a member of the Anti-Terror Council. Sinabi nila na layunin ng gobyerno na magkaroon ng seminar and training para ma-ensure or masiguradong tama yung pag-implement ng batas. Pero sabi nga ni Justice Leonen kanina, no matter how many or how comprehensive their guidelines must be, still and all, if it comes to that moment, the interpretation will still rely on the discretion and understanding of the foot soldier, which is who is faced with an immediate situation na parang siya yung magde-decide, terorista ka ba, komunista ka ba, leftist ka ba, at dun daw pumapasok yung risk or harm na pwedeng mangyari kapag mali yung implementation ng batas. Those were the three major points of Day 7. Very unusual, yung Day 8 bukas kaagad. The Supreme Court doesn't normally do this. They hold oral arguments usually on a Tuesday after their en-banc session. Hindi nila sinabi kung bakit mag-hold sila ng 2 consecutive days, pero confirmed na tomorrow 2:30 p.m. will be Day 8. Ang natitira na lang na magtatanong ay si Senior Associate Justice Estela Perlas Bernabe at Chief Justice Alexander Gismundo, pero sabi ni Chief Justice, pwedeng magtanong yung mga ibang natapos na justice kung ang tatanungin nila ay si Secretary Esperon. So yun yung aabangan natin bukas. Join us again tomorrow, 2:30 p.m. We will be live streaming the audio of the oral arguments. We have a live updates page on Rappler and follow us on Twitter and Facebook. Again, thank you for watching this recap. I am Lian Buan, Justice Reporter of Rappler. Good night.